Hello po sa mga Bicolano sa all over the world. Yes, so, kumusta po? Kamusta say? Hope okay man po kamo. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, and I'm your host po lang for today. My name is Don Peter Madarigo, and now you're listening to the episode titled of Kaulay Podcast. Yes, so before po kita magdaman sa pinaka-top for this episode, yan, gusto ko lang po pala mag-thanks sa mga persons na padagos na nagsusupport ng podcast na finally nasa 13th episode ng kita. Hope padagos lang ang pagdagdag kan mga episode ng podcast ta. And if dahil pa po lang ka mo naka-follow, yan, mag-follow ka ulay podcast sa Spotify and YouTube Music para updated po kamo sa mga upcoming episodes ta. Yan. And for today's episode pa lang guys, gagamiton ta yung bagong comfort cards ni Bakas. Yan. So latest siya, getting to know you version siya na comfort cards. Tapos English siya. Unlike sa mga nakaging mga release ni Bakas, yung comfort cards version 1 and version 2 bagat English. Hindi talaga halos English. Tas kan pagabot kang comfort cards na ni tigbasa ko, tapos halos manusblid ako. I mean, naintindihan ko man ang pagbasa ng English, pero hindi kaya medyo makanusblid lang kaya yung ibang hapot. Yan. Kaya yan, pero don't worry, may pinili naman ako na hapot para daw paano easy man ang boss. Yan. Tapos po pala yung gamit kang version ay ni. Yan. So sabi, the design is specifically for a new friendship, colleagues, classmate, early dating, or anyone meeting for the first time. Yan. So, kan sinasabi sa ginagamit ini para mas mabisto ta yung whether classmate ta or halimbawa bibisto ka mo kang natitipuhan mo or person nga na namit mo for the first time. Yan, pwede mong gamiton ang card na ni. Tapos kang comfort cards version 2, igwa man po pala nining 4 na kategory. Yan, so i-notice identity, kadua connection, ikatulo emotion, and ikapat is life. Piling ko kada kategory 15 questions yan. So yan po nantana po ang satuyang discussion, and if gusto po pala nindo mag-join for today's discussion, yan, mag-comment lang po kamo. Okay, yan, so unin na po yung hapota English. Yan, sige, mawala talaga kita. Yan, so sabi di, what's a compliment you receive that you never forget? What's a compliment you receive that you never forget? Yan. So, do kaya that? Nag-iisip. Ay, iyo yan. May natandaan ako sa bukas. Yan. So, okay. Yan. Issues ko sa Indo. Yan. So, I have this friend of mine. Paano close kami? Kaso yan, nasa malayo siya. Di ko naisabihan ng name. Pero one time, since nasa malayo siya, nag-chat ako sa iya, tapos tighapot ko kung okay lang mag-open sa iya, tapos sabi niya okay lang. Tapos nag-open ako sa iya, tapos tig-open ko, medyo nagguluhan kaya ko sa saro kong friend. Di ko maintindihan kung ba siya, if he's seeking attention from me or may problema talagang dinadaanan. Tapos yan, inopen ko na ni sa friend ko. Tapos habang nag-open ako sa iya, parang may sinabi siya na parang tumatak talaga sa puso ko na di ko talaga inasahan. Bastang sinabi niya, parang napapatibay ko na siya. Since na-share ko na sa iya yung na naranasan ko sa laro kong friend, parang sinabi niya na even though mas magabat yung inagihan ko compare sa friend kong saro, yan, ginigibo ko pa ang gabos para mapakusog yung iba. Di ba pag nag-receive kita ni Aruga na compliment, parang matatak yan sa puso ta, di ba? Pero yan talaga, parang namati ko yung sincerity kong friend of mine ko din. Tapos natandaan ko, sabi niya na may times yata na depress siya. Siyempre that's life talaga, di tama may basa na ma-depress kita from time to time kasi nagkaranas lang kita ng problema. Sabi niya na even though mas malala yung inagihan ko, pinapakusog, ginagibo ko pang gabos para pakusugan sa iba. Totoo naman talaga yan guys. Arog talaga kaya ako na halimbawa pag may apo dyan, may sarang tao na parang may problema, ginigibo ko man ang gabos para mapakusog siya. Tapos yan nga, kang na-recite kang friend of mine ko na-open niya man na down siya kay to that time. Pero pag nag-open ako sa iyanin mga arog parang napapatibay siya.
Tapos, nagiging positive man siya. Tapos, to, pinasalamatan man ako. Tigpasalamatan niya man ako. May time man na daw pinapapasog ko man siya. Tapos, tinatabangan ko man siya. Even though, emotional. Yan. Kaya yan, namati ko man na-appreciate man ako kang friend na ito. Yan, so, friend, if naglamog mo po ini, thank you very much yung compliment na itinaw mo sa to that time, ikaw talagang lingawan. Yan, so, pero hope na even though nasa malayo ka, hope you're doing well naman. Tapos, hope magabot man yung aldaw na magkita-kit tayo as a friends, okay? I-flip na yung card na ini. Yan. So, sabi that compliment found its way to you because it reveals the truth about who you are. Yan, tama naman baga talaga. Yan, so sinabi kang friend of mine ko na daw may mas malala yung inaagihan ko, pinapakusog ko sa iba. Totoo naman talaga. Yan, pero minsan parang natatakot man ako na may aruga ko itong quality, natatakot man ako na baad abuso baga kang iba. Yan, pero wag naman sana. Yan, so ipadagusto sa sinasabi kang card. Those words are often the ones our heart needed most to hear. Yan, tawa naman. Yan, siguro, yan nga, di ba na-open ko sa indo na dahil sa, hilang ko medyo nagkaka-negative thoughts ako. Siguro, magigibo ko sa munyan. Isipin ko na lang yung, compliment na sinabi kang friend ko. Pero, yan man yung gusto kong yung message na ipaabot. Kung man sa indo guys na, halimbawa, may negative thoughts man kitang naranasan because of problem, yan. Siguro tandaan pa lang yung compliment na itinaw sa to, yung friend na, family ta, best friend ta, or any person na nagpahalaga sa to. Paagi kaya magiging positive kita. Yan, okay. So, di na po nagtatapos sa tong episode and hope nag-enjoy po kamo for today's discussion. And ano po yung masasabi sabi nindo pala sa episode 9 yan, mag-comment lang po kamo. Yan, so I'm your host po, your friend, your best friend, your bestie. My name is John Peter Miguel, and hope magkaariba ng pag-irari kita sa susunod na episode. Bye-bye!